Yan guys, dahil wala tayong blowers, so magpapahangin tayo sa ceiling fan para madali po mag-dry yung ating hair. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Mhariechel Olaco. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell para update ka sa lahat ng aking video. For today's videos guys is gagawa tayo pinagabagong vlog. So, ang gagawin ko ngayon sa aking vlog is mag-hair treatment tayo kasi sobrang dry na po yung hair ko. So, ngayon, ang gagamitin natin sa ating hair treatment is itong product na to. So, look at. So, guys, ito po yung gagamitin nating product sa ating hair treatment. Ang pangalan niya po ay Coalish Professional Hair Care. So, coconut keratin hair treatment po siya. So, ito is may nakalagay po dito is how to use. So, dito po yung instruction. Dapat nagbabasa po tayo na anong purpose niya sa paggamit nito para hindi maano yung hair natin. So, I just tried it. Tatry ko pa lang ito kung anong epekto ng coalish sa treatment sa buhok. Kasi dry kasi yung hair ko kasi yan, I need to prepare my hair char. So, how to use this is wash your hair, towel dry, and even apply and pour amount into hair. Leave for 15 minutes to 20 minutes. Then, rinse well. So, para effective po siya is gagamit po tayo ng steam heating for the much better effect. So, let's go step 1. Gagawin na natin siya ngayon. Okay, for watching, guys. Guys, tatanggalin natin yung buhok ko. Ito po yung buhok ko. Yan. Diba? Sobrang kulot na po talaga siya. So, ngayon, i-wash na natin siya. Babasain na yung buhok natin. So, ready to step 1. Nakaano na po yun, basta na po yung buhok ko, tapos i-apply na po natin yung product sa ating buhok. Just leave in 15 to 20 minutes po for the best results. So, let's start na. Guys, nabasa na po yung buhok ko. So, ngayon is i-apply na natin yung hair treatment. So, ito po, nilagay ko na po siya sa ayan po. So, gamit lang po, wala po tayong So, tayo ng suklay. So, gamitin natin siya. So, sa store, Unicity of Surigao. Halagang mura lang po siya, 125 pesos po. 125 pesos. Ano po, i-treatment ko yung aking buhok. Kasi sobrang dry na. Kulot pa, pagkay-awi talaga siya. Bibili sana ako ng pang hair band kasi lang hindi kasya sa aking budget. Wala na po akong budget. So, yan.
Mabango po siya kasi coconut po yung ano. Hindi po ano yung medisina niya. Mabango po. Oops. Yan, natapon sa aking face. Natapon sa aking face. Hindi natin. Hindi na ako magkukulay sa aking buhok kasi masyado kong magda-dry. Yung buhok mo kapag nag-ano ka. Ayan po guys, natapos na po na natin siya paglagay. Ayan, tapos na po. So, time is 11:50 po. So, 15 na. So, araw ito sa mga 12, nasa 12 na po. 15 minutes to 20 minutes po itong ibabad sa ating buhok para maging shine yung ating hair, para hindi po siya pag ginanyan mo yung buhok hindi masakit. So just wait for the best result. Char. So yan guys, natapos na po yung 15 minutes to 20 minutes. So ngayon iwawash na natin yung hair natin para maano natin siya, ganyanan natin siya ng hair para straight. So, ayan guys, natapos ko na pong wino-wash yung hair ko. So, ayan po, susuklayan natin siya. Sobrang ano na po talaga. Hindi na po siya sobrang madali lang po siyang suklayin. Wait lang po natin siya, kailan siya mag-dry yung hair natin kasi wala po tayong blower guys. So, habang basa pa siya, susuklayin natin muna siya. Ayan, basta pa talaga siya. Hindi pa natin maano. Plansyahin natin yung buhok ko. Ayan. So, madali na po siyang suklayin. Love, the best fish natin. Hindi pa tayo tapos. Joke lang. Posing lang. My time. So, brush your hair muna. Ayun. Malapis na po yung hair kong tumaas. Char. Ayan. Suklayin mo natin siya. Hindi pa siya So, i-ano po natin yung hair natin para madali po siyang mag-dry. Man guys, diba ang ganda? Joke lang! Iba talaga no? Diba? Dahil wala tayong blowers, so magpapahangin tayo sa ceiling fan para madali po mag-dry yung ating hair. Wala tayong ma-upload eh. Wala tayong blower na ma-upload. Ngayon guys, ang gagawin natin sa ating buhok is ipa-plansya natin siya. Ayan, so ito ayan, so plansya ko natin siya. Ayan. So, di ba makinis po yung pag-ano niya? I use this.
Binili ko po ito sa Shopee. Maliit lang po ito. Mura lang po. Mini straightener hair po yung pangalan. Guys, tapos na po natin nagawa yung pag-hair treatment. So, ito po ang kanyang resulta. Yan siya. Diba? Ito lang naman. Ayan, hindi na po kagaya nung kanina. Sobrang nag-fly away po talaga yung buhok ko. So, let's watch. Ayan na. Ayan na. So, ganyan lang kung magpa-hair treatment. So, easy lang ito. Easy lang siya gawin. Then, ko siya nagpa-apply away. Hindi nung kanina po. Ayan. That's all guys. Hopefully that you like this video. Don't forget to like and subscribe. Click the notification bell para update ko sa lahat natin video i-upload. Thank you for watching. Bye bye guys.